Harvest muna tayo ng Alocasia Nigra bago tayo mag-propagate. Sinisira na ng mga uudang dahon kaya kailangan na natin siyang ilipat. Kailangan natin siyang hukayin. Dahan-dahan lang para hindi masira ang mga ugat. Ito yung top niya. Ito naman yung mga plant. Lako, ano ugat. Parang may naiwang mga bulb. Natin yun. Ito yung mga nakuha kong bulb kanina. Ito yung kasama ng tawag. Ito natin kung tutubo. Ito naman yung ating mga plant. Siraan dahon. Ito siya. Yung bulb ng mother plant. Kikit. Cut muna natin itong top nya at saka yung mother plant bago natin itanhim ang mga bulbs saka rhizome. Ang gamit kong soil ay DIY lang to. Description yung link kung paano gawin, tsaka yung ratio. Third muna, tapos ilubog mo lang to, so, tsaka natin dagdagan ng lupa. Pag stable na sa tsaka uli i-repat kasi napupuno ito ng ugat. So nito yung mga well draining soil. Tapos na tayo ng isa. Sa mother plant naman, third. Tapos ilulubog lang natin. Ang negro kasi ina-attack ito ng mga uod. Lagi niyong bibisitahin. Like any other Alocasia, favorite sila kasi sanay ito sa wild. Ito na bago ng leaf. Kasi yung dahon niya ay kinain ng uod kaya tatanggalin natin siya. Bulbs at rhizome nya. Hindi ko na nagtatama yung rhizome first time kaya mabuhay kaya to. Tingnan lang natin ito. Tatlo. Baon lang. Ganun. Simple magtanim. Ilipat nyo na lang pag tumubo na siya. Tumubo kaya ito. Ito po ang kanyang bulb ba ito? Bulb yata. Pasok na lang natin. Lagyan sa ibabaw ng lupa.